Yun, papunta kami ngayon sa setup. Highway na to. Nahulog kami dyan, oh. Dyan, oh. Dyan sa pinakagilid na yan. Po tayo dito banda sa may gilid ng release. Papasok na po tayo dyan. Dito na nga po tayo sa event. So yun mga kailaw, nandito na po tayo sa event. Ito po yung Digiboat. Dito na po yung lalagyan natin ng program. Ito yung nilagyan natin dati. Yan po sa DJ Roland. Busy. Busy po si DJ Roland. Kaya kataas ang yakitin nyo. Kulula kaya? Kailangan muna nating hanapin si XLR para ma-link po natin dito sa DMX controller. Yung ibang mga sounds naka-testing na po nila, naka-check na, kaya gumagana na po siya. Nakakabit na po natin. Testing na natin tong DMX controller natin. Hello, ito naman Beam 230 ang lalagyan natin ng program. Dito yan. Ayan po siya, oh. Yung mga kailaw, ito po yung parled na kakabitan natin. Lalagyan po natin ng program yan sa DMX 2024. Isang light stand, 4 na parled, isang light stand din sa dulo, 4 na parled. Kailangan po nating i-reverse ang pan at tilt nitong moving heads para magsalubong po sila. Ayun, okay na. Dito naman tayo sa parlet na naka-light stand. Okay na. Kailaw, medyo natagal lang po ako mag-program dun sa moving heads. Yan na po siya. Gumagana na po yung moving heads. Tapos yung mga par lights. Yan na po yung mga ilaw niya. A few moments later.
TG po ng Audio Space. Yon, pack up na. Oras na ng pagligpit. Kami na naman naiwan. Sa sound system, kami ang naunang pumunta. Kami naman ang huling uuwi. Alam po yan ng mga nagsa-sound system. Kailangan mayroon kang pang-maintenance dito, lalo na pag nasisiraan ka po ng gamit. Yan po, kailangan mong umakyat dyan. Kailangan mong mag-Spider-Man. Para mabaklas po yung mga gamit, yung mga trusses, yung mga moving heads, yung mga pallets natanggal na po. Dito po pagdating ng 2 PM, hinto po talaga ang tugtugan. Kaya maaga po kami nag-pack up. Uwi na. Hello, yan yung mga in-install kanina ng mga trusses. Yan yung sub speaker. Ang laki ng trusses nya. Pinaka-scaffolding. Kasi yung trusses na pahaba. Ayan. Yan po, kailangan na lang pong ikarga po yan sa sasakyan. Mga kailaw, thank you for watching and God bless.